Hello mga kadayot, good morning sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana okay lang kayo ngayong Merkulis ng umaga. Sa ngayon, ipapakita ko sa inyo yung garden ko, yung mga bagong tinanim ko mga halaman dun sa side ng bahay namin sa pinagawa kong bakod. Ayan, samahan niyo ako mga kadayot. Tara! Ayan po mga kadayot, oh. Para siyang sili. Yung ano niya, para siyang sili, pero ang mga bulaklak niya, kulay pink, andyan may yellow. Wait lang, ipopokus ko. At ito na po mga kadayot, oh. Pag nakapokus yung mga halaman, tingnan niyo po ang ganda ng kulay pink yung bulaklak nitong parang sili-sili na to. Tapos itong isang klase ito, oh. Kulay yellow naman po ang kanyang kulay. Ayan, ang ganda ng pagka-yellow niya, oh. Pink tsaka yellow, dalawa yung kulay niya. Tapos ito. Gustong-gusto ko rin to, itong halaman ko na to, oh. Ito naman dalawang kulay din to, pink tsaka violet. At tsaka ito yung parang damo. Parang damo siya pero halaman to mga kaadayot. Color yellow naman ang bulaklak niya. Hindi ko lang kabisado yung mga pangalan nila. Basta gustong-gusto ko sila kaya lagi akong nagtatanim nito dito sa gilid ng bahay. At ang ganda sa mata pagkagising mo sa umaga. Ito naman ang aking bonsai. Maliliit lang siya. Sobrang pipino lang talaga to. Hindi ko to pinapataas mga kaadayot. Lagi ko siyang tinitrim para ganyan lang siya katangkad. Yan ang puno niya. Maliliit lang. Bonsai tawag ko dito kasi hindi ko siya pinapataas. Hanggang dun yan sa dulo, ayun, oh. Ito naman. Ito, gustong-gusto ko rin to kasi ang ganda, oh. Dalawa din tong kulay na klase nitong, puti na may red. Tapos yung isa, pulang-pula. Teka, ito, oh. Tingnan nyo. Ayan, pulang-pula siya, oh. Yun, white na and red. Ito naman pulang-pula. Ang ganda rin nito. Di ko alam pangalan yan. Hiningi ko lang yan kay ate ko sa Naga nung nagpunta ako doon. Ang ganda niya, oh, ang taba niya. Ang dami niya na. Ito ang ititrim ko, tatanggalan ko to kasi siya gumagapang na siya, ang laki niya na. Puputulin ko yung iba. Iba-iba yan, halo-halo. Ito naman sa taas, mga nakapaso to. Ito, ang tawag ko dito, butterfly, butterfly flowers. Kasi yung mga bulaklak niya parang butterfly. Ito naman may tinik-tinik to. Ito, iba-ibang klase pero magkakapatid lang sila. Iba-iba lang yung itsura nila. O, tingnan nyo. Ito naman. Yan. Yan ang pinagkakaalabalahan ko pag wala akong ginagawa. Magtanim ng mga halaman. Tapos doon sa baba, yung nakaraang vlog ko din mga kadayot, yung pinakita ko sa inyo yung maraming sili. Yun ang garden ko. Ito sa taas, nagtanim din ako dito ng bonsai, konti lang. Ayan, maliliit ito. Yan, may avocado ako sa baba. Ito naman, gustong-gusto ko to, pino. Ang cute-cute nito mga kadayot, tingnan, no? Pinong-pino. Iba-ibang klase ito ng halaman ko. Eto, ang ganda rin nito, oh, kulay yellow yung kanyang. Hindi to namumulaklak malaki. Ito, caladium, yung mga vlog ko dati. O, may natira pa rin ako dito. Kunti na lang sila. Ang aking caladium. O, ito. Kasi parang stress reliever ko na rin mga kadayot yung mga pagtatanim or nakikita ko sila. Gua. Video ko yung tig-vlog ko so mga tanong ko.
Magay ka. Boss! Ang ganda nila panoorin mga kadayot. Kaya stress reliever ko talaga ang paghahalaman. Ang ganda panoorin, oh. Sobrang siya, nakaka-relax siya. Ayan mga kaadayo, tatanggalin ko na po yung mga pwede nang ilipat na ayun kasi gumagapang siya, naglalaylayan na, so ililipat ko na siya ng ibang taniman doon banda. Yan. Yan, ito po mga kadayot. Itatanim ko naman banda doon para dumami sila. Yan, ang ganda ng bulaklak niya. Kulay white, tapos yung iba kulay red. Ayan mga kadayot, maraming salamat sa inyong walang sawang panunood. At sa mga hindi nag-i-skip ng aking ads, maraming salamat po. God bless everyone. So yun ang ganap natin ngayon. Yung in-update ko lang kayo sa aking mga flower garden ko, at yung isa naman ng nakaraan blinag ko, yung garden ko yun, mga vegetable. Ito naman mga So maraming salamat. Hanggang sa muli. Ito yung kadayot. Ingat po kayong lahat. Bye!